Hello, testing mic. No one could ever love you more. I love you deeper than words can show. The cherish who you are just as you are. Even your shadows, I hold them close. I treasure one and whom you hold dear. I follow your will though it strains my soul. Tell me, can anyone still love like that? No one can love you more than I do. I gave up dreams just to see you smile. I lost myself but found you worthwhile. I whispered praise in the dead of night, asking God to keep your burdens light. I learned to quiet my restless heart, to make your joy my only art. So if you ask how much I truly care, more than forever I'll still be there. I've walked the storms with your name in mind, and you were the silence, patience and kind. And if your heart should ever break anew, I'll bleed again just to comfort you. No one could ever love you more. I love you deeper than words can show. Cherish who you are just as you are. Even your shadows, I hold them close. I treasure one in whom you hold dear. I follow your will though it strains my soul. Tell me, can anyone still love like that? No one can love you more than I do. No one can love you more than I do. Yan po ang No One Can Ever Love You More, sponsored by Tessa Odadem. Kumusta na kabaranggayan? Thank you so much, Ate Ami. Thank you so much, Engineer Benny and DWRS Commando Radio. Kumusta na po mga kabaranggayan? Ayos ba tayo dyan? Sana ayos po ang lahat. Kahit sa Cebu ay medyo hindi po maayos. Pag-pray po natin sila, okay mga kaibigan, mga kabaranggayan. Kumusta po yung mga taga Cebu? Sana po maayos po kayo dyan, ligtas. At kung nawalan man po kayo ng mga mahal sa buhay, dahil po sa lindol ay nakikiramay po kami. Buong Ilocandia, buong Pilipinas po, buong mundo. Alright? Salamat po sa ating mga sponsors. Kung wala po sila, ay wala rin po ang ating mini concert. Salamat po kay Idol Mercy Singson Pilingen. Ayan, malapit na rin po marinig ang mga inisponsoran niyang original songs. Ganon din kay Connie Laed Yao. Sino pa ba? Si Estelita Hostiniano. Malapit na rin pong marinig ang mga inisponsoran po nila. Salamat po sa inyong lahat. At sana po hindi po kayo magsasawang sumuporta sa aking mga awitin. Sana hindi po kayo magsasawang akayin ako sa aking paglalakbay dito po sa Facebook and YouTube sa mundo ng musika. Alright, maraming salamat po kay Edra Posas, Conceso Tugade Balmeña, Florentina Isipin, Cecil Cedeño, Francisca Salcedo, Maris Wolf, Marieta Pangilinan Carino, S. Jeline, Karina Polak, Milagrosa Esteban, Julie Sibalino, Pearl Cawagas Dizon,
Madonna Aristorenas, Maris Carbonel, Brina Pancito, Juanita Hamilton, Ronnie Silverio, Fen Androsiab, Jean Borlasa, Estelita Ostiniano, Rosaline Balolong, Conchita Andres, Jun Mendoza, Anne Estrelianes, Jessil Tabangcarao, Maria Belen, Ronald Maret, Arceli Salazar, Janet Vergara Tugawen, Edna Butay, Conilay Jiao, Tessa Udadem, Corazon Javier, Priscilla Acorda Eugenio, Francis Miranda. Maraming salamat po sa inyo. Hoy! Sa mga fans po ni Idol Francis Miranda dyan sa Tondo, Don Bosco Market, nandiyan lang po siya. Salamat Francis Idol sa pag-share ng ating mini concert dito po sa DWRS Commando Radio. Here's a beautiful song para po sa ating mga kababayan taga Cebu. Kalungkutan sa unang pag-ibig, ang sinapit ng pusong sabik. Ako raw ay walang maiaalay, kahit kaunting ligaya, pagkat salat sa yaman, nasugatan ang aking damdamin. Nanghihinayang ako sa iyong kiling, kung sakaling sawin man ng puso, subalit tunay ang pagsuyo. Kayamanan ko hanggang pumanaw, ang pag-ibig mong tanglaw sa buhay. Binabanggit kita sa panalangin, lumigaya ka pagpalain. Ay aking mahal, ikaw na lamang ang ligaya ko sa kalungkutan. Tuwing sasapit ang gabing tahimik, di kita malimot sa pag-ibig. Di kita malimot sa
Yan po ang Tagalog version ng Matud Nila. Ayan. Ngayon naman po ay gusto ko pong basahin at i-shout out yung po mga nagko-comment po sa aking YouTube channel na Musika ni Ben Bautista Agpaay Kenka. Maraming salamat sa inyo mga mahal kong tagapakinig at tagapanood sa aking YouTube channel. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please mag-subscribe na po kayo. At sa mga nakapag-subscribe na, ay salamat po. From Leonora Reduta. Ayan. Good morning, idol ko. Gwapo, ang ganda mo panoorin. Nakakaaliw ang ganda ng performance with voice. I like it. Oy, Leonora Reduta. Ayan, 557. Nako lagi kang mag-comment ha para magkaroon ako ng inspirasyon. Okay? Corazon Exclamado. The best ka talaga, idol. Sabi niyang ganon. Okay. At kay Leonora again, idol, lagi ka dapat nakagitni pag nag-perform ka. Ang ganda mo panoorin, lalo na gwapo para lalo dumami ang followers mo. Ay, nakangiti na lang ganyan kahit malungkot ang kanta. Sige. Alright. Tingnan naman po natin yung pong mga nag-comment po sa aking shout out. Yan, si Mary Grace Dalanon. Approve, idol, sa pag-mention mo. Ayan. Sa pag-mention mo, kailang, no problem. Mark Del Carpio, good morning, idol ko. Mark Del Carpio, salamat. Brigida Fabro, hi po, idol, good morning. Hi, Brigida. Wilma Mata, hello, idol ko. Emma Contreras, magandang hapon o magandang umaga. Ingat lagi, God bless. Ayan. Sa mga sumusubaybay sa aking post na shout out, yan, nagbabasa po ako ng mga comment niyo po sa aking YouTube channel. Ayan. Tingnan nga natin itong dataism mo kung may nag-comment. Ayan. Linda Agustin, inyan, idol, nagpintasin tiism mo. Ingat ka lagi. Emma Contreras, good afternoon. Ingat lagi. Corazon Exclamado, beautiful Ilocano song. Patuloy po tayong manalangin para po sa ating mga kababayan tiga Cebu at para na rin po sa ating lahat. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Gentle woman, quiet light, morning star, so strong and bright, gentle mother, peaceful dove, teach us wisdom, teach us love. You were chosen by the Father. You were chosen for the Son. You were chosen from all
shining one, gentle woman, quiet light, morning star, so strong and bright, gentle mother, peaceful dove, teach us wisdom, teach us love. You were chosen by the Father, you were chosen for the Son, you were chosen from all women and for woman, shining one, gentle woman, quiet light, morning star, so strong and bright, gentle mother, peaceful dove, teach us wisdom, teach us love, teach us wisdom, teach us love. Amen. Okay, tuloy-tuloy po tayo mga kaibigan at nakikinig pa rin at nanonood pa rin ka ng aking mini concert dito lang po sa DWRS Commander Radio 927 kHz, kabaranggayan niyo. At basahin po natin ang mga comment po sa post po ng DWRS Commander Radio Global noong Sunday, ayan, September 28. Ayan, kung gusto niyo pong mag-comment po, mag-comment po kayo ngayon, babasahin ko po next Sunday, okay? At kung gusto niyo mag-request, at kung meron po akong -1 at wala pong copyright, kakantahin ko po para po sa inyo. Alright. From Florentina Chalar Sipin, good morning, Idol Ben. Wow. Here is the much-awaited mini concert of yours again. I'm sure it's an enjoyable one. Ay, maraming salamat, Ate Flor. From Frank Llanos, good morning everyone, blessed Sunday. Yan. Happy birthday. Sino na birthday? Frank Llanos. From Tabangkerao, Jessil. Wow, great voice. From Brigida Fabro, I'm watching from Bawang La Union, Philippines. Sir, nagmayat ng Ilocano nga kanta. Sir, kasla plakan. Ay, yeah, uso na naman ngayon ang plaka, kaso mahal. Teresita Quisas, Perlas, request ko man sir, tay uray ko silapan nak, may sagsagot ko man kente anak ko, dita Panay Norte, Balbalino, Peter, and Tesli J. Del Mundo, JR. Thanks sir, Ken, halumet dita Panay, Sur, Magsinggali, Locos, Sur, and most especially Palas family, ay ka. Ulitin natin. Okay, may sagsagot ko man, tay anak ko, dita Panay Norte, Balbalino, Peter, and Tesli J. Del Mundo Jr. Thanks sir, Ken halumet dita Panay Sur, Magsinggali, Locos Sur, and most especially Palas family. Ayun. Sana nakikinig sila. Sabihin mo ha. Sabihin mo makinig sila at makinig din sila sa YouTube. Kahit anong oras si replay pwede. Edeline Calzado, thank you sir Ben for your nice music. Ayan, salamat. Perlita Menendez, nagbayat nga dinggen kaslaplakan. Thank you Perlita Menendez. Bibiana Kampang, wow, ang ganda ng kanta, Pandango sa Ilaw. Ayan, tama. Lin, Idol, good evening. Have a blessed Sunday. Good morning. Albert Damasen, Idol. Hello, Sir Albert Damasen. Kumusta ka? Taga saan ka, Albert Damasen? Brigida Fabro, Idol ko. Ayan.
Tabangke raw, Jessie, idol ko pa-request ng song paminsan-minsan at adik na sa'yo. Aba? Request ni Teresita pala, sabi niya, please sing the song Kusilapan Ka. Ayan. Sabi ko naman, uray no, kusilapan na. I hope you guys like it. Adakkel, ibasol ko, pinanawan ka, di kain kaskaso, tanakasara ka, isabali a puso, anang tengerik na, adi umno. Nautog kong dakkel, nagbitutak, nasira pag ngamin sileng tipira. Pagarup ko nagaragsak saan gayam, kasi ka tikikis day tuirik na. Uray no, kusilapan na, bukawan na, paparawan na, kagsulia. Ipataw mo, day tapanusam kaniya, agan ano saksal dato'y biyan. Pakawanin na, this is available in Spotify and YouTube Music. Uray no, kusilapan na, bukawan na, paparawan na, kagsulia. Ipataw mo, day tapanusam kaniya, agan ano saksal dato'y biyan. Pakawanin na, nautog kong dakkel, nagbiduta, nasira pa namin sileng ipira. Pagarup ko nagaragsak saan gayam, kasi ka tikikis day tuirik na. Uray no, kusilapan na, bukawan na, paparawan na, kagsulia. Ipataw mo, day tapanusam kaniya, agan ano saksal dato'y biyan. Pakawanen na, natulnugak kundi at to'y biyag ko, urayan at ipaaramid mo, aramid ito amin, akayat mo. Uray no, kusilapan na, bukawan na, paparawan
mo day tapangusam kaniyak agan ano saksal datoy biyag pagkawanan na Bago po tayo mag-commercial or Commander Radio Jingle, gusto kong basahin mga comment po sa aking post na Iliw Kukenka. Oy, salamat po at meron na po tayong ilan bang ano to? 1.3 million. Ay, salamat. Naka-million din ako sa Ilocano songs. Thank you from the bottom of my heart. Basahin po natin kung ano mga sinasabi nila. Ayan. From Ana Bernardo. Ayan, from Ana Bernardo. Wow, rock and roll. Oy, salamat. From Leonora Reduta. Ay, nandito rin si Leonora Reduta. Nagko-comment sa aking post na Iliw Kukenka na may 1.3 million views. Hello, idol kong guwapo. Nakakatas yung song mo. Luha, tago sa puso ko. Nakakalungkot na iyak ako para akong sinaksak. My meaningful with voice, beautiful, amazing. I love you. I love you too, Leonora. Bakit Ilocano ka ba? Ha? Leticia Veloria. Ayan, si Leticia Veloria 2 weeks ago. Nagpintas sa ating kanta para kin kamahal. Ay, bakit naman? Nawala ba sa mahal mo? From Joel Leparto, nag-heart po siya. From Eva Montesa Tomas. Wow, ganda pakinggan, idol ko. Habang naglalaba po ako, pinapakinggan ko po ang iyong mga awit na magaganda. Hindi nakakasawa pakinggan, lalo ka po gaganahan maglaba. Ay, pwede mo bang kunin yung aking mga labahan? Alam mo, mas madali yung maglaba dito sa amin. Hindi ka na magkukuskus. Meron siyang washing machine, ha? Punta ka, ha? Kaso, siguro mga 10 gabundok ng labahan ang ipapalaba ko sa iyo, ha? From Beth Figueres, wow, this is one of the best Ilocano song that top on list. Congratulations, Sir Idol. Aba, salamat, Beth Figueres. Andito ka rin pala. Sonia Nietzsche, ayos na surot kamet dito'y idol, pintas dito nga kantam. Oy, Sonia, ha? Lagi ka dito, ha? Sonia Sonia Nietzsche. Ayan. Tiga saan ka, Sonia Nietzsche? Sanaida Abad. Hi. One of my favorite song ever. Ayan. Dominga Largosa. Good morning po, idol. Ang galing mo po. Ay, salamat, Dominga Larosa. Largosa. Largosa. Ayan. Sorry. Constancia Managula. Managula ba? Managula. Ayan. Hoy, basahin natin yung iba mamaya, ha? Comando Radio, DWRS. Comando Radio, kabarangayan iyo. Damdama komentaryo, serbisyo publiko. Numero 1 ti Comando Radio. Solid North Broadcasting System Incorporated. 927 kilohertz. Comando Radio, DWRS. Comando Radio, kabarangayan iyo. Probinsya ngay Lupusor, intero at kay Lupuan. Comando Radio, intay mangmanggigan. Manipod siyudad tibikan, agraman sa ngalubungan. Comando Radio akapigsaan. Comando Radio, DWRS. Comando Radio, kabarangayan iyo.
Manipot sign on, aging ganat sign off. Dagitoy ti programa mangnagan. Music, entertainment, news, commentary, educational and comedy program. Komando Radio, DWRS. Komando Radio, kabaranggayan yo. DWRS. Thank you so much, Ate Ami. Welcome po sa ating Danny Ken Samiweng, pangalawang bahagi po ng ating mini concert dito lang po sa DWRS Komando Radio 97 kHz. Kabaranggaan nyo, ayos pa ba tayo dyan? Nandyan pa ba kayo? Alright, eto na po ang ating unang awitin. There's a lover's moon tonight. As I look back over my shoulder, all the stars are shining bright, just like the night when I used to hold her. She's out there somewhere under the lover's moon. Lover's moon, won't you shine on me? I'm dancing with a memory. I wish I may, I wish I might have one last chance to hold her tight, waiting. I know she's waiting. I know she waits for me under the lover's moon. There's a lover's moon tonight, shining down on half of this world. So many souls are in its light, but for me there is just one girl, and she's waiting. I know she's waiting. I know she waits for me under the lover's moon. Under the lover's moon. Yun po. Gusto ko pong batiin ang aking mga siblings. Si Kuya Vino na Ate Lita, Kuya Lando na Ate Alma, Ate Julie and Kuya June, Ate Mirna and Kuya Mar, Ate Thea Bautista Garano, Ate Cathy and Kuya Ruben,
Ate Lorna and Kuya Dan. And congratulations to Dana. Ayan, we're so proud of you, Basan. At sa lahat po ng mga pamangkin ko nandiyan na nakikinig at nanonood. Philippines, Canada, UAE, at kung saan-saan pa. Alright, tuloy po natin basahin ang mga comment po sa aking post sa aking YouTube channel na Musika ni Ven Bautista Agpaikan Ka sa ating 1.3 million views. Salamat po, at kung hindi niyo pa ho nakikita at napapanood ang aking awiting Iliw Kukan Ka na may 1.3 million views, sana po manood po kayo at share at mag-comment para basahin ko po next Sunday. Alright? From Francisca Salcedo, no kaso ngalipatan ka, makaliwliwa nga boses Ilocano love song marvelous. Ay, salamat Tita Francisca diyan sa UK. Kumusta ka? Severo Karamat, nice idol, enjoy singing. Salamat po Severo. Amira Donato, kaasimet at agururayen apay ngamin nga pinanawam. Oo nga, kawawa naman, di ba? Kasi paano na yan pag pitula atawan, sabi niya, paano pag umabot ng 10 taon, di ba? Pero minsan kahit 30 years, 40 years nagkakabalikan. Tingnan natin kung meron. Meron ba dyan? Corazon Rabe, very sweet and memorable song. Estela Manila, ganda. Liogo Serrano, thank you sa beautiful music Ilocano, beautiful voice, beautiful music, Liogo Serrano. Ay, kamusta na nga pala si Ninong Leo Antiporda dyan sa Lawag City. Malakas na naman ang iyong TV. Ganun din kay Manong Virgilio and Manong Violeta Mijares of Lungog, Narbacan. Kamusta kayo? Sally Calauti, Joel, ang birthday ko sa September 4. Mayroon pa bang iba sa September 4? Invited ko kayong lahat. Aba, birthday nga niya daw. Happy birthday, Sally Calautit. Nida Taob, wow, ang ganda ng song mo, idol. God bless. Salamat, Nida Taob. Maris Kadlawon, wow, super galing talaga ni Kuya. Idol Ben, nice voice, Ilocano song. Naku, kahit hindi Ilocano ito, nakikinig ng aking awitin sa YouTube. Maris Kadlawon. Wilma Magtoto, so sad, so touching and memorable song that bring back yesteryear's memories, idol. Si Joel Leparto andito na naman nag-heart. Amira Donato, dayta kantam lalaki nga agor uray. Kanya na dagiti babae at tanga panawam, panawen mas nalukod apay ng agaramit ti dakes. Ay sos. At ito iti may sangadani, manipod kin ni Clearlyn Salvador Clemente. She is from Gataran East Central School, Barakawit, Gataran, Cagayan, relieving teacher of grade 5 and 6. Ayan. At ang kanyang title ay Me Siento Cansado. Daranudor dagiti kumikom, nakapatong kadagita ulong. Kaano daaya nga maidaluyon, ketitikalinakan in kamayaon. Agampayag kuma dagiti bilit nga mangipatayhab sa niit. Ketitinagday jay kabakiran, tapno din to nagsubli ti kaanuman. Ketikalin to ti panawen, rigat, ringat alinakam. Manipod na rikot addalan, ngayon ka nagnagnaan. Niapon to timang bedeng, niyarkos to arikot ketumawen. Ket kumita kantoy tingato, nang naganan dagiti ununoy ko. Napigsaman di bagyo nga inkalinakam,
ragsak man ken ka naipaidam. Niapo init rumar tumatlang ket tumteng, namang tedlawag ken isem ken kagayem. Ket isunto ti mang tedtalged, mang pamaga luluwa ken sasaybek. Tapnuin kay tuloy agam payag, hanap nuan kapya ken dayag. Aba, ang galing naman itong teacher na to. Talaga naman ha. Naalala ko tuloy si Manang Florentina Chalarcipin, isa ring teacher ng Virginia, USA. Gipat patulod matlaang iti dandaniw na. Nagdalaingan, nagiti teacher. Ma'am, good morning. Anyway, salamat sa pagpapadala mo through my sister Lorna Bautista Pural. If you wanna send again your daniw, isa pong karangalan na aking basahin. Ang galing, talaga naman, professional. At kapag meron ka ng libro na ng dandaniw, let me know, bibili ako. At ito'y tinapili ka sonata ang nakipasurot ti Dani ng Maestra Cleanlin Salvador Clemente manipod ti Gataran, Cagayan. Padasek man apasulian, itinagtulid apanawen, inakmanen mangrukit, iragsakin nak sa pulen, sagkaysaek alukiben. Salaysay tinapalabas, tapasubliek day di kalman kabarbaraan ni aya. Idilaeng kalman, naragsak ta adwa, ngem napardas tagiti pasamak, nagbaawen di bara ni ayat. Amukitan tiga puna nu apay nalidaya, hinalao sa kinaagom, inang dadael to'y rikna. Padasek man imang ruki, tapnon ninakmanen agaya, kasmetlaken kat biruken nautukun daytoy rikna. Nausik kun ipidot ko, amo kabasul ko amin, siya kung tiag pakumbaba, di na kumansidsidiren. Amukitan tiga puna nuapay nalidaya, hinalao sa kinaagom, hinang dadael to'y riknak. Tinalao sa kinaagom,
hinanda dahil to'y na. Yun po ang awiting Idilaeng Kalman. At nakikinig at nanonood pa rin ka na aking mini concert. Ito lang po sa DWRS Commander Radio 927 kHz. Kabaranggayan iyo. Patuloy po natin basahin ang mga comment po sa aking post na Ili Kuken Ka na may 1.3 million views. Salamat po sa inyo. From Rolly Posidio, Lyric Kumapay Gibman. Nandyan sa gayam sa internet. Google mo lang Ili Kuken Ka by Ben Bautista Lyrics, tapos magpa-pop out na, pa-pop up. Okay. Mary Ann Cordero, ay look alike po kayo ni Dennis Trillo, yung pong artista, sir. Aba, nagwapo ak gayam kung look alike ko ni Dennis Trillo. Baka naman puwet ni Dennis Trillo. Joke lang. Thank you. Thank you, I appreciate it. Pero mas guwapo yun. Normita Manuel, hello po, paborito ko ang kanta-kanta mong iyan. Kahit paulit-ulit kong pinapakinggan. Normita Manuel, ayan. Mirna Apo, ayan. Idol kita, nakong, taga-Pangasinan, pero Ilocano ak. Nabayagan at subsubaybayan ka. Emotional ak, numang mangit ko dito akanta. Ay, kalalo kan ang agsangitan Inang Mirna, ay Apo. Feli Baligasa, anyway, thank you ni Inang Mirna. Feli Baligasa, thanks a lot for your nice songs, you make my heart light up. Talaga po. Ami Donato, talaga ngamet nga rod, apay nga tanga di nagpakada dagura na kingka. Siguro Ami. Ramon Ladi, love. Woo! Fernando General, amazing voice. Marieta Parilla, nice Ilocano songs rendered so sweetly by our Prince of Ilocano song idol Ben Bautista. Marieta Parilla. Kokoy, hello idol, good afternoon, watching from Tabuk, Kalinga. Oy, kumusta po kayo dyan sa Tabuk, Kalinga? Yan. Unfortunately po, hindi pa ako nakakarating dyan. Sana nakarating naman ako kahit nung araw, di ba? Alisa Nerpio, anyan serve, nagpinta sa kanta, makapalagip, naglabas. From Conchita Andres, perfect Ilocano song. Ayan, si Tita Conchita Andres. Hindi siya Ilocano pero nakikinig siya ng aking mga Ilocano song. Tuloy po tayo mga kaibigan. Here's another beautiful song to everyone at nanonood at nakikinig pa rin kayo ng aking mini concert. Danny Ken Sami Wen, dito lang po sa DWRS Commander Radio 927 kHz, Kabaranggan nyo. Shout out po sa mga nandito sa aking YouTube channel, Musika, ni Ben Bautista, Paaikan Ka. After some time, I finally made up my mind. She's a girl, and I really want to make her mine. I'm searching everywhere to find her again, to tell her I love her, and I'm sorry about the things I've done. I find her standing in front of a church, the only place in town for riding skirts. She looks so happy in her wedding dress, but she's crying while she's saying this. Boy, I miss
miss your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Though you travel so far, boy, I'm sorry you are 25 minutes too late. Against the wind, I'm going home again, wishing me back to the time when we were more than friends. But still I see her in front of a church, the only place in town where I didn't search. She looked so happy in her wedding dress, but she cried while she was saying this: boy, I miss your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Though you travel so far, boy, I'm sorry you are 25 minutes too late. Out in the streets, they just were hungry, hers and nothing to eat. Inside my head, still I can hear the words she said: boy, I missed your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Though you travel so far, boy, I'm sorry you are 25 minutes too late. Boy, I missed your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Though you travel so far, boy, I'm sorry you are 25 minutes too late. I can still hear her say: thanks for watching. Tuloy-tuloy po tayo mga kaibigan sa pagbasa ng mga comment po sa aking post na Ili Kukan Ka na 1.3 million views. From Luciana Log, joy is synonymous to pretty, no wonder she can win your heart. Who is Joy po? Oswad Rach. Shari Duwazo siguro to. Makapalagip tinaglabas sa Idol Oray naklang ang makasangit amin nga kantam ay pukod sang sangit kay nga rodon Pura Quizon. Uy, nandito pala si Pura Quizon, no? Quizon. Very beautiful Ilocano song, Idol Ben. Ikaw na ang magaling sa Ilocano. Hindi naman, maraming magagaling po dyan. Amira Donato. Nice song, Sir Ben. Gusto ko itong kanta mong ito. Salamat po. Available po ito sa Spotify at saka sa Music or YouTube Music, Apple Music, Amazon Music. Available po sa online. Maris Carlaon, kaso malungkot ang kanta at sakit pa yan ang alam ko sa Ilocano. Ay, si Maris, Bisaya kasi si Maris. Wilma Magtoto, Idol, I can't comment in YouTube in some of your pages because my account is always missing. If I will make a new one, then it will not stay long, just for a few days only, and I have to make again another account. That gives me stress and makes me feel bad. I will subscribe later, okay? Dito ka na lang mag-comment, Miss Wilma. Wala ka pang stress, babasahin ko ang iyong comment dito sa YouTube channel ko, okay? Huwag na lang sa Facebook. Yes naman, Nax Love, Sweet Sir, galing mo. Ilocano song, one of my favorites from Mary Ann Cordero.
Ami Donato, kaasi ang araw di babae. Kaasi mo, di mga sumangpatan, di ngamin. 7 years, biro mo yan. Ramon Ladi, Lolo, Heart. Fernando General, galing. Nandito rin si Fernando General. Red Book, yung nanang ang gustong-gusto kong pakinggan kahit paulit-ulit naalala ko nanay ko, umiiyak ako habang pinapakinggan ko. Ay, umiiyak ka na lang lagi. Huwag naman. Salamat, I really appreciate it. Kung naiiyak po kayo sa aking mga awitin, ibig sabihin, effective po, di ba? Ay, andyan, sabi niya gano'n. Celia Cuevas, napaganda ng song Ilocano song. Celia Cuevas. Tessie Almeida, one of my favorite Ilocano song, love song, my dialect Ilocano. Ay, Ramiro Soy, very nice voice. Manipud ay nakita ka, patpadge ahawayana, saanen makaid na pusok gumawgawawa. Tayaw mong daytoy rikna, daytoy na ken kararuwa, si kalaeng ti awawagan na karayok di agpatingga, naslagaan mutya ti haway, inka kumaisaranay, ayat mo nadarisay, tapat patgen kalaunay. Awan kamang dito'y na lagip mo din tumasaba, dito'y pusok na ibinggas ka, agbiyaga gapulaken ka, indengam kadararaw ko, iyat nagmo asikendong mo, si katipon puuntoy biyag ko, liw-liwak anapod-pod no, naslag mutya ti haway, inka kumaisaranay, ayat mua nadarisay, tapat patgen kalaunay, naslagaan mutya ti haway, inka kumaisaranay, ayat mua nadarisay, tapat patgen kalaunay, ayat mua nadarisay, tapat patgen kalaunay. Comando Radio,
DWRS. Komando Radyo, Komando Radyo, kabarangayan iyo. Damdama komentaryo, serbisyo publiko, numero 1 di Komando Radio. Solid North Broadcasting System Incorporated, 927 kHz. Komando Radio, Komando Radio, DWRS. Komando Radio, Komando Radio, kabarangayan iyo. Probinsya ngay Lupusor, Intero at kay Lupuan. Komando Radyo, intay mang manggigan. Manipod siyudad, tibikan, agraman sa nga lubungan. Komando Radyo, akapigsaan. Komando Radyo, Komando Radyo, DWRS. Komando Radyo, Komando Radyo, kabarangayan iyo. Manipod sign on, aging ganat sign off. Dagito'y ti programa manggagan. Music, entertainment, news, commentary, educational and comedy program. Komando Radyo, Komando Radyo, DWRS. Komando Radyo, Komando Radyo, kabarangayan iyo. DWRS. Yun po mga kaibigan ng ating Komando Radio Jingle, at narito na po ang ating pangatlong bahagi ng ating mini concert, ang The Smule Superstars of the Week. Handa na ba kayo? But before that, gusto ko pong pasalamatan kayo po sa lahat po ng mga nagko-comment kanina pa hanggang ngayon, at sa mga nakikipagpalitan ng comment sa kapwa commenters. Salamat po sa mga nag-share, nag-react, at nagbigay ng stars sa ating mini concert na ito. Naku, salamat po sa inyong lahat. Salamat po DWRS Komando Radio, lalong-lalo na sa ating napakabait na station manager Ma'am Rosario Chato Alda. Ganon din sa ating napakaanos na concert production coordinator si Ate Ami Buagayan, at ang ating technical sound engineer Benny Malikad. Salamat po. At gaya po ng dati, narito na po ang mga Smule Superstars of the Week. This is Van Bautista kay Chino Romero, California with Judith Randa, Bulacan. Happy birthday, Wilma Mata. Thank you so much for everything. Happy birthday, Sis Wilma Mata. God bless. When I feel like the world's gone mad and I need you so bad, but I don't know where you are, I cry this tear. On our own, we've been so far. We've swung at the moon, and we've counted 1,000,000 stars. My love, still true. Friends have come and gone, some have left me alone, but I'd stare at these walls before they'd made me blue. All along in my heart I've known there's one thing in my life that still rings true.
can count on you. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or where. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind. You'll forever be important to me, my miracle find. If I had to choose one place to spend the rest of my days, anywhere will do, long as it's close to you. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or where. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind. You'll forever be important to me, my miracle find. Now, oh now, we've traveled so far, yet I'm right back where you are. Just me and you. Now and forevermore, as the years go by, I'm beginning to see that I can't count on you. Happy birthday again. At sa lahat po naman nagsa-celebrate ng kanilang karawan, happy birthday. We made it. Happy birthday po. Okay nga Rod. This is Van Bautista, aka Chino Romero, California with Friend, all. Alberta. Happy birthday, Tita Teresa Palagana. Happy We birthday love po. you. Together again. My tears have stopped falling. The long, lonely nights are now at an end. The key to my heart you hold in your hand, but nothing else matters, 'cause we're together again. Together again. The gray skies are gone. You're back in my arms, right where you belong.
is leaving again, and nothing else matters, 'cause we're together again. At sa lahat na celebrate ng kanilang karawan, happy birthday. Happy At sa mga birthday po. nagbalikan, di ba? Ang saya natin. Birthday na, nagbalikan pa, di ba? Oo nga, no? Congratulations Okay nga po. Rod! Okay. Together again, my tears have stopped falling. The long, lonely nights are now at an end. The love that we knew is leaving again, and nothing else matters. Now we're together again. No, nothing else matters. Now we're together again. Hello, this is Van Bautista, aka Chino Romero of California with Nathalie, Al. Melbourne, So Australia. everyone, we hope you like it. Are you ready? Yes, sir. Before we sing, I would like to greet Yolanda Castro, aka Yolanda Hara. Happy birthday! Happy birthday. More birthdays to come. Son, that's how I call her, 'cause we met in Summerland. Son, that's why I love her. 'Cause I came from the night. Sun made me tender, covered my life in the way that I needed so bad. Just a sun in the horizon, with a strange, shy look in her eyes. Sun, she's like a fountain where I drink and make love. And the light over her shoulders makes me think nothing is real. Sun makes me tender, covered my life in the way that I needed so bad. But one day, sun changed direction, and she left me alone in the shade.
and she left me alone in the shade, and she left me alone in the shade. Okay nga Rod. This is Van Bautista aka Chino Romero, California with Sonata at Isabella Idol, Abu Dhabi. So everyone, we hope you like it. Are you ready? Yes, sir. Happy birthday, Norma Cristobal. At sa lahat ng celebrate ng kanilang karuan, happy birthday. Happy birthday po, Ma'am Norma. Day by day I miss you so, you have to go my love. Worship so far away. You don't tell that we'll return before the autumn comes. Every day I dream of you. In my dream, little seagulls flying through the darkest night, searching for some teardrops in the wind. With a ship of lonely loveless, I sail over 7 seas, try to find the captain of my heart. I sail over 7 seas to find to your heart. I sail through the darkest night. I sail to your heart. I sail over 7 seas to find to your heart. I sail with the winter night, oh, alone in the dark. I don't fear the stormy night, and night don't feel too cold, all because I miss you so. In the distance I can see the island of my home. Oh, I like to be with you. In my dreams a little seagulls flying through the darkest night, searching for some teardrops in the wind. With a ship of lonely loveless, I sail over 7 seas, try to find the captain of my heart. I sail over 7 seas to find to your heart. I sail through the darkest night. I sail to your heart. I sail over 7 seas to find to your heart. I sail with the winter night, oh, alone in the dark. Alone in the dark. Dito ni Van Bautista, kitadwak nila ako makanta ani Alang floor. Ataga. Virginia. Are you ready? Yes, I Sikat the am. second voice at the first voice, okay? Okay. Oh, masetas nga inalaladan ka
ayat nga nalagda, sinipsibugan ka, ti adu maluluwa, ngemitanta di makelkan, sa balimeten yagaywan ken kan, intun siya ay matay, ay asin tupay ti bangkay, daganton ngay gabur mo, agtubon ruot analang mo, nutoy tiyak ko, ti umayken kamangyam mo, asya niya ko di pimusay, amay gapo itaranggas mo. Masetas nga inalaladan ka, ti ayat analagda, sinipsibugan ka, ti adu aluluwa, ngemitanta di makelkan, sa balimeten tiagaywan ken kan, intun siya ay matay, ay asin tupay ti bangkay, daganton ngay gabon mo, at tubon ruot analang to, nutoy biyag ko, ti umayken kamangyam mo, asya niya ko di pimusay, amay gapo itaranggas mo, intun siya ay matay, ay asin tupay ti bangkay, daganton ngay gabon mo, pagtubong ruot analang to, nutoy biyag ko, ti umayken kamangyam mo, asya niya ko di pimusay, amay gapo itaranggas mo, asya niya ko di pimusay, amay gapo itaranggas mo. Hello, this is Van Bautista, Chino Romero, California with Say everyone, we hope you like it. Are you ready? Before we sing, I'd like to greet Anne Estrelianes. Happy birthday. Happy birthday po. I see the lonely road that leads so far away. I see the distant lights that left behind the day. But what I see is so much more than I can say. And I see you, Midnight blue. I see you crying now, you found the land of pain. And what you're searching for can never be the same. But what's the difference, 'cause they say what's in the name. And I see you, midnight blue. I
say and I see you. midnight blue. I will love you tonight, and I will stay by your side, loving you. I'm feeling midnight blue. You ready? Ready? Can't you feel the love that I'm offering you? Can't you see what it's meant to be? Can't you hear the words that I'm saying to you? Can't you believe like I believe? It's only one, and now it's true. Still I see you, midnight blue. I see beautiful days, and I feel beautiful ways of loving you. Everything's midnight blue. I will love you tonight, and I will stay by your side, loving you. I'm feeling midnight blue. I will love you tonight, and I will stay by your side, loving you. I'm feeling midnight blue. Ay, tapos na po. Yan na po ba ang huling Smule Superstar? Nako, bitin ano mga kaibigan, mga kabaranggayan. Hanggang sa muli po, salamat po sa ating mga Smule Superstars. Sana hindi po kayo magsasawang makipagjiwat sa akin. Giyaman akunay. Kat eto po ang iyong abang lingkod, Ven Bautista kay Chino Romero, nagsasabing walang ibang mahal si Chino Romero kundi kayong lahat. At nako, pahabol po, gusto ko pong batiin sila Lola Saring, ganon din sa Manong Ambong, Manang Bilin, Manang Crising, Auntie Delia Kabatik, of course to Agawad Vera Aquino diyan sa Kinarayan, and to my father-in-law engineer Reynaldo and Mrs. Malo Canto, ganon din kay Tatang Gregorio na laging nakikinig sa kanyang bagong iPad. Aba, musta po kayo dyan? Alright, salamat po. I love you all. Hanggang sa susunod na linggo.